ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Julia's Secret File. Si Julia na na-fall out of love sa kanyang karelasyon dahil sa sobrang paghihigpit nito, ayaw makipagkita dun sa mga kaibigan. Ayaw payagang makipagkita sa mga kaibigan, bahay at eskwelahan lang naman itong si Julia tapos di pa pinapayagan ng jowa. Ikaw ba ang magulang ni Julia para hindi siya payagan? May mga jowa talaga kung umasta, kala mo magulang, no? Charot with Harot. Pag jowa ka palang, jowa pa lang. Di pa naman asawa. Bakit may mga bawal-bawal na ganyan? Anyway, ayun nga, hindi sila nagkatuluyan. Sa pagkakataong ito, meron ng anak at partner, si Paul, samantalang itong si Julia. Ayun. Okay naman siya, kasama ang kanyang partner, and they are thinking of settling down. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Boss Louie Valderrama. Shoutout po dito sa amin. Well, para kay Ate Julia, puro Dota lang naman pala tong si Paul. Kaya kung puro Dota lang siya, okay na yon, nahiniwalayan niya na. Tapos ito namang si Paul, sana hindi mo ginowa si Julia. Dapat Dota yung ginowa mo. Nakakasakal ka na nga, tapos wala ka pang ibang ginagawa kundi maglaro ng maglaro. Buti na lang hindi kayo nagkatuluyan. Yun lamang po. Maraming salamat DJ Rocky from Bukawi, Bulacan. Maraming salamat from Boss Louie Valderrama. Thank you. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Echo Kunanan. Ang pinakamasakit sa isang relasyon ay ang pamamaalam dahil hindi lahat ng tao ay mananatili. Mapapaisip ka na lang kung kaya pa bang ibalik ang mga oras para itama ang nakaraan. By the way, DJ Rocky, it's been a while. This is Echo from LCR Scanning Boys. Shout out sa mga tropa kong sina Lawrence, Talon, Charles at Joshua. Masakit naman talaga magpaalam, lalo na sa pera. Nakakasahod mo lang. Charot with Harot. Ito naman sabi ni Jobert Vertudazo. Nakarelate ako sa sender natin. Meron din akong ex na kahit hindi maganda ang paghihiwalay namin, ipinagdarasal ko na maging masaya siya sa buhay na pinili niya. Shoutout kay pareng Leo Gasser at pareng June Bernardino. Actually naman, gusto naman talaga natin na mapabuti yung kalagayan ng mga ex natin kasi minsan din naman natin silang minahal. Ito naman ang sabi ni Francisco Serna. Hi DJ Rocky, ang masasabi ko lang kay Julia, buti na lang ay nakipaghiwalay siya dun sa Paul na yon na puro Dota lang ang alam. Dapat pag college ka na, kahit papano iba na yung priority mo sa buhay at nagtitinutuno ka na at hindi ka na masyadong naglalaro. Pero nung nangyari yon, ano pang ginawa sa'yo? Sinakal ka at yun tuloy, nagpumiglas ka at napadpad ka sa iba. Well, ganun talaga. Everything happens for a reason. Maging masaya na lang kayo sa kung ano mga pinili nyo, no? Yun na ngayon. Yun lamang po. Maraming salamat from Francisco Serna. Ato pa sabi ni Charles, good for you, sender. Red flag kasi yung si Paul. Payag ka nun? Gagawin kang toro para gawin siyang mundo? Buti di ka nalugi dyan kasi tama lang din na hiniwalayan mo, as in hiniwalayan mo. Disappointing lang sa part na hiniwalayan mo nga siya. Pero nagkaroon ng kahit konting overlapping kay Lloyd. Hindi ka dapat nag-entertain ng ibang lalaki. Yun lamang po from Charles. Actually, pangit na rin yun eh. Parang flirting na rin yung dating doon. Kahit wala kayong ginawang label, pero parang emotionally na-attach ka na sa ibang tao tapos na-detach ka na doon sa partner mo. Ito pa sabi ni Mark Vito or Matt Vito. Ang ganda mo, DJ Rocky. Ay, thank you. Ito talaga yung mga gusto ko naririnig ngayong gawing to.
At least maganda at happy ending ang love story mo, Julia. Hindi lahat ng mga nangyayari sa buhay natin ay masaya. Gayunpaman, piliin natin na maging masaya. Shoutout po sa nanay ko na nasa barangay Tabionan, Gasan, Marinduque. Si Charito Vito, kay Diana Sosa at kay Master Nanay Pagaling ka. Huwag pong matigas ang ulo. Kung hindi po ako nakakatulong ngayon, balang araw makakabawi din ako. Mahal ko po kayo. Maraming salamat po. Ang sweet naman ito ni Matt Bito. Ito pa sabi ni Jason. May ganon, minsan mahigpit si BF or girlfriend tapos puro laro lang ang inaatupag. Buti hindi kayo nagkatuluyan kaya move on ka na lang, passes pass, may sarili ka ng buhay, gayon din siya. Yun lamang po, maraming salamat from Jason. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Ako ang masasabi ko lang talaga dito, Julia. Go girl! Hayaan mo na ang iyong nakaraan. Kaya talaga tayo merong mga pinagdaanan sa buhay at nananatili ito sa ating nakaraan dahil yun ang mga leksyon na dapat nating matutunan sa kasalukuyan. Pwede nating sariwain yung mga nangyari dati, pero wag na natin masyado pang balikan. Okay sana kung pera yun, diba? Magkakapera ka pag binalikan mo yung alaala ninyo ng ex mo, okay yun. At okay na lang na you wish him the best. Sabi mo nga, akala ko ako yung mas unang magkakaanak sa aming dalawa kasi ang puro iniisip lang ni Paul Dota. Malay mo ba, noong mga panahong naglalaro siya ng Dota, kasama niya din yung babae, yung partner niya. Tapos pagkatapos nila maglaro ng Dota, sila naman yung naglaro para magkaroon ng bata. Charot with harot. Di mo rin kasi talaga masasabi kung ano yung magiging desisyon ng isang tao. Ang mahalaga doon, kung hindi mo na mahal, pakawalan mo na. Kesa dun sa ipilit mo pa ng ipilit sa sarili mo na sige subukan ko pa, mahalin ko pa, baka sakaling magbago pa. Kasi kakaasa mo ng ganun, wala naman talagang mangyayaring pagbabago. Magiging cycle lang ang lahat. Okay ba sa'yo yung pilitin yung sarili mo na mahalin yung isang taong hindi mo na talaga tunay na mahal? Ang mangyayari dun, pirated version of love lang yung ibibigay mo. Tapos paasahin mo lang yung tao. Subuti na lang nagbigay sa'yo ng letter itong si Paul. Final letter na pala yun. In fairness naman may sulatan pang naganap sa inyo At nakaka-touch din yun Kasi sa panahon po ngayon, napakadali na lang mag-chat Napakadali na lang na hindi na mag-usap, bigla. Yung tipong, iwanan mo na lang sa ere, wala nang formal breakup. Pero itong si Paul, in fairness, nagsulat. Sulat kamay, hindi typewritten handwritten. At nandun lahat yung saloobin niya. Hindi lahat ng lalaking kayang gawin yun. Yung sumulat gamit yung kamay, tapos i-express yung tunay mong nararamdaman. Maging vulnerable ka dun sa pagkakataong yun, dun sa taong mahal mo. Sa huling pagkakataon. Tapos pagkatapos nun, block ka na para matulungan yung sarili niya. That was a brave act. At yung ginawa mo din na pagtatapat sa kanya na hindi mo na siya mahal at ayaw mo na, that was also a brave act. Hindi yung tipong pakold kayo ng pakold sa isa't isa. Sige, paramdam niyo yung panlalamig ninyo sa isa't isa hanggang sa manawa na lang kayo. Ano bang problema, ganyan. Tapos hanggang sa maglang, boom! Casper. Ano ibig sabihin nun? Ghost. Naging multo na kayo. Di na lang kayo nagparamdam. O kaya nandyan lang kayo sa paligid pero hindi na nararamdaman. Kung meron man ako nakuha dun sa storya ninyo, that is being decent enough to say goodbye. To end a relationship.
Because not all people can do that at this point of time. Yung iba sobrang galing manligaw, sobrang galing mapafall, tas biglang iiwan sa ere. Ang pangit ng pagkatao, 'di ba? Pag bigla-bigla na lang nang iiwan nang walang kahit anong dahilan. At least you gave that respect to each other by ending your relationship in a nice way na masakit pa rin. So yeah, we wish our exes all the best. Na parang sana lahat ng sakit na naranasan ninyo dati sa isa't isa maging worth it. Maging worth it para yung kasalukuyan nyo ngayon masaya, hindi komplikado, smooth lang, magkakaproblema, pero hindi na tulad nung sakit nung nakaraan. Yung ganun ba? Sana maging worth it lahat nung sakit ng nakaraan. Para maging masaya ka ngayong kasalukuyan. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share na kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB, as in bathroom break, for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa princess, DJ Rocketera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Julia's Secret 5.